saan sila makaligtas. Kasi nung time na yun, ng kwento ng kasama nilang mangingisda ang lakas daw po talaga ng alon doon. Nagkaroon po ba kayo ng pagkakataon na pigilan muna sila? Ako po, hindi ko po sila napigilan. Pero hindi pumasok sa isip ko na pigilan sila. Kasi nung pumunta ako sa bahay nila, nalaman ko na wala na talaga sila, nakaalis na sila. Nakaalis na. Opo. Dalawang bangka po kasi yun. Dalawang bangka, separate po ito. Opo. So, ibig sabihin yung dalawang bangka po yun ang nawawala ngayon. Opo. Pero ano po kasi sila, partner po kumbaga. Opo, pero lulan po ng dalawang bangka na yon, ito pong 6. Hindi po. Yung isa pong bangka, 5 sila. Tapos yung sa bangka naman ng ama namin, 4 po sila. 4. Bali, 10 po sila lahat. Dalawang bangka ang pumalaot na hindi na po nakabalik. Opo. Okay. Pagkatapos mismo ng bagong taon, ganito po yung kinakaharap po ng inyong pamilya. Sir, naipagbigay alam na po ba sa inyo pong tanggapan, ito pong patungkol po sa sitwasyon ng nawawala pong mangingisda? Yes po, report po dito personally appeared Mr. Naldo, relative at anak po ito ni Albino Naldo, isa po doon sa mga mangingisda. Opo. Ano na po yung latest update po, sir? Dahil sabi niyo po ay naiparating na po sa inyo. Ano po yung latest update? Meron na po ba kayong naisagawang investigasyon? Ano na po ba yung pwede nating maibigay na impormasyon? Kanina kausap ko yung NDRRMO ng Pandan, Catanduanes, at base po sa kanyang report ay nag-conduct na ng search and rescue operation ang munisipyo ng Pandan gamit ang kanilang bangka together with the personnel of Philippine Coast Guard para mag-conduct ng search and rescue operation. So during their search, ang nakita lang nila yung styrobox na na-identify naman ng family na kasama yun doon sa bangka na kasama sa mga nawawalang bangka. Yun po ay na-recover malapit na doon sa may Balangonan, Pandan, Catanduanes. Nagipag-coordinate agad doon tayo sa Philippine Navy dahil may mga barko din sila na pwedeng magamit na sa search and rescue operations, pati na rin po sa PNP Maritime at Coast Guard para tulong-tulong na ang ating mga ahensya ng gobyerno sa paghahanap nito pong mga mangingisda galing po sa syudad ng Tabaco. Pa, kung hain kawan ko niyan, hain mang ka mo, magpamati ka mo sa muya. Nag-aasa kami na mahanap ka mo tulos. Ingatan nindo sa diri nindo. Huwag tarabang-tabangan ka mo hanggang sa makauli ka mo sa muya. Mahigit 3 taon nang sumasama si Kent sa kanyang mga tiyuhin para mangisda. Si Kent na raw umano ang tumatayong haligi ng tahanan sa pamilya Buban. Si Kent, sa tao lang, matibay siya mag-adjust, masipag, mainintindi. Pangwalo si Kent na anak ko. Masipag talaga, madam, siyang bata. Hindi ko man siya pagtugutan na mag-anak buhay, pero talagang madam, hilig yan, dagat talaga. Sobrang sakit sa akin kasi sa mga kapatid ko, siya talaga yung tumulong talagang sobra talaga sa amin ni mama. Kasi sa kabila ng sobrang pangangailangan namin, hindi siya nakakatis na hindi magbigay. Kahit nga hindi sila maglaot, magbabali siya doon sa sa may sarili ng sakayan, binibigay sa amin. Ngunit makalipas ang ilang linggo, isang balita ang nakarating sa kanilang pamilya. Si Kent ay natagpuan ng walang buhay sa isang isla ng Karamuran, Catanduanes. Ang masabi ko masana sa iya, mayroon pa siya digdi. Habang buhay ako, dahil pa siya malingawan. Habang humihinga pa ako, yun sumpa ko sa sarili ko. Bilang anak, para sa akin sa siyang bayani. Marami pang pangarap yun. Gusto niya madam makabili kami ng motor baga. Sa paglaot, dahil naman natapad madam, tawaran naman siya. Makatulong sa pamilya, ito raw ang isa sa pangarap ni Ken para sa kanyang mga kapatid at sa kanyang ina na si Gloria.
Kaya labis na lamang ang paghihinagpis ng pamilya dahil sa sinapit ng binata. Sa 9 na mangingisdang nawawala, 8 pa sa mga ito ang patuloy pa ring pinaghahanap. Patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng programang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng gobyerno upang mas mapadali ang paghahanap sa mga nawawalang mangingisda. Ayun, nakakalungkot partner dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatagpuan yung nawawalang mga mangingisda. At nakikiramay tayo partner doon sa pamilya nitong mangingisda na binawian na ng buhay. Opo, at patuloy pa rin tayo ma'am na makikisama sa panalangin nila na sana buhay pa yung natitirang na hindi pa At na. makauwi sa pamilya ng ligtas. Grabe partner, no? Dahil sa hirap ng buhay, kahit masama yung kalagayan ng Panahon. panahon, talagang sinuong nila yung dagat para may Merong may uwi sa pangtustos. pamilya. Sabi nga ni nanay, tinuturing niyang bayani ng pamilya etong anak na mangingisdang namayapa. Partner, yung nakuwang bangkay is yung pinakabata dun sa Opo. siyam na bata. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng tabang ora mismo ni Congressman Saldico, huli sa CCTV footage ang 2 lalaki sa barangay Batang, Ligao City na pinilit umanong binubuksan ang isang piso wifi. Ang ating pag-aksyon, abangan. At para sa ating kuwento of the day, abangan ang love story na nagsimula sa asaran at call sign na Hi Love. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw
sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Munyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Eto mga kaaksyon, huli sa CCTV footage ang dalawang lalaki sa barangay Batang, Ligao City na pilit umanong binubuksan ang isang pisong wifi. Ayon sa reklamo ng may-ari nito na si Stephanie Alyorde, nasa 100 lang naman ang nakuha dahil mabuti na lamang daw ay agad niya ring nakuha ang mga kinita dito. Ngunit labis pa rin ang takot na inabot nito sa kanilang pamilya. Ang pangyayari, panoorin natin ito.
Kitang-kita sa CCTV footage kung paano tinanggal at ninakaw nitong mga kawatan itong Piso Wi-Fi. Para sa reklamong ito, partner, makakausap natin mula sa Ligao City si Stephanie. Magandang hapon sa iyo, Stephanie. Hello? Sige, balikan natin itong si Stephanie, no? Pero alamin muna natin, partner, sa mga otoridad, kung eto bang mga sitwasyon na ito ay talamak na, marami na bang nairehistro ng mga ganitong reklamo at insidente sa kanilang tanggapan. Nasa kabilang linya na ng telepono. Pero alamin na muna natin sa parte ng mga barangay official kung ito ba ay recorded sa kanilang barangay. Nasa kabilang linya ng telepono si Kagawad Jose Antonio Atchabal Jr. ng Barangay Batang, Ligao City. Magandang hapon po sa inyo, Kagawad Jose. Magandang hapon po, madam. Apo, Wad, dire-diretso tayo. Alam po namin na talagang nakita nyo na itong CCTV footage kung saan kitang-kita po na itong lalaki ay kinuha ito pong Piso Wi-Fi doon po sa inyong lugar. Nakilala nyo na po ba itong mga lalaki na nasa CCTV footage? Actually po, ma'am, nung na-release po ni Stephanie yung footage, hindi naman po na-identify kung sino po yung personality. Pero na-actuan po naman po na kasi yung footage nakikita natin na walang face mask or ano. So, in meantime po, malalaman at ma-identify naman po kung sino po talaga itong mga kawatan po ito. Opo. So, base po sa record dyan po sa inyong barangay, pang ilang insidente po ba ito nang nakawa ng Piso Wi-Fi dyan po sa inyong lugar? Katungkol po, ma'am, sa mga Piso Wi-Fi, actually, una pa lang pa naman po ito. Pero may mga nakaraang insidente na po kung saan yung ibang establishment at bahay na mga nanakawan. And kahit pa paano meron din po ng mga ibang, yung mga simpleng bagay, katulad ng yung mga manok or kung ano pong mga nawawala sa kanilang pag-aari sa ibang bahay. Pero minsan po may mga pagkakataon na yung mga insidenteng ito, kumbaga po, pinopost na lang sa social media or kung kahit kanino. Pero pagdating po sa barangay ay hindi naman po pumupunta yung biktima para magpatala. Pero ito pong sa Piso Wi-Fi, sa pagkakalam ko po is naipa-record po ito sa barangay. Opo. Pero aside po, nababanggit nyo, Wad, na aside dito sa Piso Wi-Fi, talagang marami na pong nangyaring insidente ng pagnanakaw or nakawan dyan po sa inyong barangay. Opo. May mga nagkailan na rin po. Actually po, ma'am, hindi lang po dito sa barangay namin, kahit po sa mga kalapit na barangay. Kagabi nga ang alam ko po is sa kalapit na barangay may nahuli, pero hindi po ako masyadong sa information kung patungkol doon. At saka may mga iba rin po na nabubasa kami sa social media dito sa kalapit naman barangay na may mga pumapasok na mga lalaki na ganun po. Opo. For security purposes din po, Wad, ano po yung mga aksyon or paraan or plano po ng inyong barangay para naman po ay maprobihitara natin or maiwasan po natin ang ganito pang mga insidente at yung may mga balak na masama po na pumasok po dyan sa inyong barangay. Ano po yung plano ng barangay po ninyo? Actually po, ma'am, yung sa pamumuno po ng ating kapitan at sa kasama ko pong kagawad na nasa komitiba ng Peace and Order. So, na-instructionan po lahat ng ating barangay tanod na maging alerto at patuloy po, gabi-gabi po, minsan madaling araw nagro-ronda sila. So, hindi lang po namin nasasabi kung anong oras kasi shifting po kasi yon. Kumbaga, random po para kung magkakaroon po kasi ng fixed na time sa pagronda, for sure po, malalaman niya ng mga nagbabalak. And yan po, random time po, may mga umiikot na mga tanod at nararamdaman naman din po dito yung visibility ng ating mga kapulisan, lalo paggabi. Minsan po nagwawangwang o nagbubusina yung mga mobile ng pulis. So, malaking tulong po ito para kahit papano, kung may mga nagbabalak or kung may mga naka-standby ay matigil po yung kanilang binabalak. Opo, Kagawad,
pwede po kaming makahingi ng payo o mensahe po sa ating mga kabarangay upang maiwasan na po ang mga ganitong insidente ng nakawan po, upang makaiwas sa mga ganitong insidente po? Apo. Unang-una po is mahalaga po na yung mga valuable na gamit natin, yung mga mahalagang bagay, ay mas maganda po na isip palaging nakasecure po sa loob. Pangalawa po is yung mga lock ng ating mga pinto, ng mga gate. So, as much as possible po na hindi natin malimutan na palaging bukas. Pangatlo po is may mga bahay naman po dito na mayroong CCTV and as well as yung ating barangay, kahit pa paano po may mga footage na although may iba po na for repair na ating sa kasalukuyan po naman po yan sa proposed budget. And isa pa rin po is yung mga pag-post sa social media. So minsan po may mga hindi natin alam na sa social media, inabangan pala yung post natin na ganito, meron na niya kaming gamit, bagong biling gamit, or kung sakaling nagbakasyon, wala sa bahay. So yun po. Kumbaga, yun po isa sa mga nagiging prone ng mga insidente kasi na-update yung mga magnanakaw patungkol doon. So, usually siguro po kung nasa bakasyon or kung wala sa bahay, tapos kung gusto niyo po sa Facebook, siguro i-post na lang natin pagkatapos. Halimbawa, nandun na tayo sa bahay, so saka natin i-post. And yung mga gamit naman na kung alam naman nating nasa bahay lang naman yun na wag na natin masyadong i-expose sa social media kung ano yung mga meron tayo. And Kagawad Jose, makiki-update po kami sa inyo kung meron na po kayong pagkakakilanlan dito po sa mga suspect na may kagagawan po ng pagnanakaw. Maraming salamat po, Kagawad Jose. Apo ma'am, wala naman po. Maraming salamat din po. Maraming salamat po. Para naman sa reklamong ito, makakausap natin mula sa Ligao City si Stephanie. Ito na partner yung nagre-reklamo at nanakawan. Opo, yung biktima ng pagnanakaw ng Piso Wi-Fi. Magandang hapon, Stephanie. Hi po, magandang hapon po. Opo, kumusta kayo ngayon, Stephanie, matapos itong insidente ng pagnanakaw sa inyong Piso Wi-Fi? Thankfully, okay naman po. Technically, hindi naman po talaga kasi kami na nakawan. Attempted, pero syempre nakakatakot. Tsaka para sa akin na traumatizing din yun. Attempted, meaning to say, binabanggit nyo po na hindi talaga nadala yung machine? Hindi. Okay, subuti na lang at andyan pa rin sa inyo yung Piso Wi-Fi nyo at patuloy pa rin yung inyong negosyo. Ngayon, eto po bang insidenteng ito ay nai-report nyo po sa police station kasi nababanggit ni Kagawad na iparating nyo sa barangay. Ngayon, sa police station ba, nai-report nyo din po ba ito? Wala po parang formal love letter. Pero that night, nung nangyayari po yun, nung nalaman namin yun, tumawag agad kami. Tapos may pumunta naman po na mga police officers. Opo. Stephanie, naalala niyo po ba yung mga kaganapan bago nangyari ito at bago may umaaligid-aligid nung araw na yon doon sa bahay ninyo? At nung nakita mo yung CCTV footage, ano yung naramdaman mo? Sobrang takot po. Sobrang takot. Sobrang takot talaga. Naalala ko pa, nung kasi, pinapatulog ko po kasi yung bunso ko. Tapos, kakatulog lang niya, nasa ko pa siya, nasa kamay ko pa siya, hindi ko pa siya nabababa. Si Mister, lumabas galing sa kwarto kasi nasa sala kami ng bunso ko. Lumabas si Mister, sabi sa akin, pakicheck mo CCTV kasi tumawag sa akin si ganito. May napansin na mga lalaki daw, maaligid-aligid dun sa labas natin. So sabi ko, sure ka? Kaya bang sumasakot ako sa kanya, binubuksan ko yung yung CCTV monitoring app dito sa phone. Tapos nung pagbukas namin, bumungad sa amin yung tatlong lalaki na parang pilit na parang may screw sila or tool sila na ginagamit. Binubuksan nila yung parang bahay-bahay ng CCTV. At first po talaga, parang na-stuck up pa kami. Hindi namin alam talaga kung ano yung gagawin.
Kasi sabi ko sa kanya, sa mister ko, nakukuha ko pa lang yung laban yan. Kaya sabi ko kahit, tinala muna natin kung anong gagawin nila. So parang nakampante ako, hindi ko naisip na pwedeng makuha yung mismong machine. Kaya sabi ko, okay lang yan kasi nakuha pa lang yung laman. Ganyan, relax pa ako. Oo. May nakita ko, parang hinuhugot nila yung mismong piso wifi machine. Yun na, taranta na ako. Buti na lang, Stephanie, no? Sabi ko, tara na, kunin mo na. Sabi ko. Oo. So, yun. Stephanie, buti na lang at nakuha mo pa lang yung laman ng piso wifi. Opo. Usually ba, mga ilang araw mo bago ito kinukuha? Bago pa lang po kasi yung piso wifi. Bale, dati, pangatlo pa lang kasing harvest ko yun. Dati, mga 1 month, ganyan. Itong nakaraan, hindi pa nga tayo 2 weeks. Hindi ko lang alam kung anong pumasok sa isip ko noong February 8. Sabi ko, ano kaya kung kunin ko na? Parang may babayaran nata ako nun. Sabi ko, makakatulong yung sa piso wifi nga. So yun, hinarvest ko na yung laman niya. Okay. Opo. Praise Yun God. pala, kaya pala Praise ganun. God, May partner, mangyayari no? palang ganito. Praise God, Stephanie, at naisipan mong kunin kaagad at ang tawag doon ay Oo nga po. hinarvest mo kaagad yung laman ng piso wifi. Opo. Ma'am Stephanie, nung nakita mo po yung CCTV, yung kopya ng CCTV, meron ka ba kahit papaano yung nakilala doon sa 3 suspect na nagnakaw ng laman ng piso wifi po? Hindi ko po kilala eh. Talagang may kamukha siya nung una. Kasi lang, hindi po. Kasi zinum-zoom pa namin. Parang mga hindi taga rito sa barangay. Hindi ko lang po sure kung taga dito sila sa Ligaw. Pero rinig ko, parang taga Ligaw daw. May nag-viral na post daw. Okay. So, Kasama yung parang picture ng isang lalaki doon. Okay, so ibig Taga dito sabihin, lang sa Ligaw. oo, so ibig sabihin, posibleng hindi talaga kabarangay mo yung nasa likod nitong pagnanakaw. Hindi po, kasi kung taga dito siya sa Batang, kahit hindi ko kilala sa pangalan, makikilala ko yung mukha at sa mukha. Hindi sila taga dito. Tsaka marami silang parang pinapuntahan na din bago dito. Tanong ko lang, Stephanie, dahil sa pangyayaring ito, patuloy pa rin ba yung pagninegosyo nyo ng piso wifi? Sa ngayon po, hindi pa po nagre-resume kasi parang sinira po kasi nila yung bahay-bahay. Parang yung lalagayan po pag ng padlock. Opo. Yun ang sinira nila. So wala kaming mapaglalagyan ng padlock. Ayoko naman na papaayos ko muna po siguro. Tapos ididikit ko na lang siya dito sa tindahan mismo. Eto partner, matanong ko talaga. Opo. Matanong ko lang sa kanya partner, no? Ma'am, bakit niyo po naisipan na doon ilagay itong piso wifi doon sa gate niyo, ma'am, imbes na doon sa loob ng bahay niyo, ma'am? Kasi ako, very considering ako na iniisip ko yung kumbaga accessible siya kung doon siya kasi halimbawa kung close pa kami or close na kami, kung may gusto pang maghulog, makakapaghulog pa doon. Tama. So ako naman, gano'n lang naman yung intention ko. Tama. Hindi ko naman naisip na may mga ganun palang klaseng Tama, kasi siyempre any time of the day, any time of the hour, kung gusto ng customer na maggamit, partner, accessible. At malaki yung tiwala ni Ma'am Stephanie doon sa lugar nila. Oo. Eto partner, Ma'am Stephanie, makinig po kayo para sa maaring legal na aksyon. Nasa kabilang linya ng telepono natin si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po, RD. Ma'am Ren, magandang hapon at sa lahat ng ating tagapanood at tagapakinig dito sa ating programa. Opo, eto partner, ang po, number 1 action man ng PNP. Never say no si RD. Opo. RD, matanong po namin kayo, ano po yung maaring legal na action nila, Stephanie, sa ganito pong sitwasyon dahil hindi lang po ito yung unang beses na napag-usapan po natin ito at may naidulog pong reklamo katulad nito dahil nung mga isang araw, meron din pong nakawa ng piso wifi. Ngayon po, RD, ano po yung legal na action ang pwedeng gawin po ni Stephanie? Ma'am, unang-una, bago tayo nagka-usap, chinik ko po yung status niya sa Ligaw City Police Station. Nakausap natin yung Chief of Police doon na
hindi po na-report sa kanila yung insidente. Nakita lang po ng pulis natin sa social media na yun din ang dahilan bakit pumunta na sa kanila yung ating pulis. So, ma'am, malaking bagay po na pag may mga ganong insidente, i-report po kagad sa pulis para nang sa ganon matugis po kagad natin yung suspect at masolve po natin kagad ang krimen. So, yun po ang hinihingi natin na partisipasyon ng community natin na ang katahimikan, ang kapayapaan ay that is a concerted effort, tulong-tulong po na pag trabahuhan natin at pag-participate tayo sa pagsugpo ng masasamang gawain po. So, minsan kasi RD, mukhang nakakalimutan ng ating mga kababayan na ipaalam kaagad sa PNP, mas gusto nilang what's on their mind, they post it eh. Kasi akala nila mas makakatulong. Doon nakatulong naman talaga. Kaya lang, ang pakiusap ni RD, kung talagang ganito yung kailangan natin ng police assistance, punta tayo sa opisina ng PNP at i-report. Tama, RD? Opo, ma'am. Opo. Yun po talagang kailangan natin kasi very important po, ma'am, yung informasyon na maibigay kaagad sa pulis. At magkukuhan kayo, ma'am, sa Ligao City. Nandyan po yung provincial headquarters natin. Maraming pulis ang Ligao City Police Station. Kaya nakahanda po sila, ma'am, palagi na mag-responde. Nakahanda po silang tumulong sa ating komunidad. So, yung participation po ng community natin, kung cooperation at pakikipag-collaborate nila sa ating kapulisan, kailangan din po natin, ma'am. Opo. At isa pa niyan, RD, kung meron pong mga gagawing aksyon na hindi muna dapat malaman ng publiko dahil merong mga operasyon na parang kailangan nating itago muna para maging madakip or mabilis ang madakip yung suspect, mas madali. Di ba, RD? Opo, ma'am. Lalo na at kung may CCTV footage kasi yung backtracking po ang mabilis na makakapag-solve ng incident po, ma'am, crime incident. So sa pamamagitan ng programa natin dito sa Ako Bicol Public Service Program, yun po ang hinihingi natin na partisipasyon ng ating komunidad, na tulungan natin ang pulis sa bantayan ng ating paligid. So may kasabihan nga tayo, ma'am, the community is the police is the community. So taga-kuan lang po kami, taga-enforce ng batas at tutulong po anytime po, ma'am, na kailangan tayo. Opo. At ang gusto ng PNP, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Opo, correct po yan, ma'am. Sir, Opo, siguro RD, dahil sa uso na naman itong negosyo na piso wifi, ano po ang mensahe natin sa mga kababayan natin na merong ganitong negosyo o kahit ano pong negosyo para makaiwas sa mga ganitong insidente po ng nakawan? Unang-una po, sir, ilagay natin sa medyo safe na lugar. At kung mura lang naman po ngayon, sir, ang CCTV, yun po ang magandang deterrence yun sa bad elements na sisilip-silip or magtatangka sa ating machine. So, yung tinatawag natin na target hardening, dapat magdadalawang isip yung masamang loob na gagawin niya kasi mahuhuli siya. So, isa rin po doon yung ating mga barangay officials na dapat katulong ng pulis sa pagpapatrolya ng ating mga paligid, mga establishmento. Kaya, ma'am, sa ibang munisipyo, ang requirement po nila para ma-renew ang business permit ay dapat may nakakabit na CCTV. Sa ngayon pong panahon kasi, sir, Mama Rema, nakulang malaking bagay yung merong CCTV ang ating paligid po. Opo. So maraming salamat po, RD. At kami po ay nagagalak dahil kayo po ay one call away lamang at lagi po kayong naandyan para tumulong po sa ating mga kababayan. Maraming salamat, RD. Yes, mabalos po, ma'am, sir. Yan, mga ka-aksyon, si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng PNP Bicol. Opo. Samantala, yes, partner? Sabi nga ni RD, malaking tulong yung CCTV. Pero magaling na yung magnanakaw ngayon. Gumagamit na ng mga face mask. Ayan, naka-hood, partner, nakatakip siya. Paraan yan, partner, para hindi sila makikilala kaagad. Pero sabi nga ng PNP, merong backtracking na sinasabi. Correct. Samantala, mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating eto na partner. Ang kwento of the day, ang ating letter sender ngayong hapon ay tubong malinaw albay na si Analita Anasio Calio. At ang kwento ni Ana, nagsimula ang kanilang pag-iibigan ng kanyang mister for 8 years na. Yon, 8 years na ngayon sa isang
asaran. No? Nagsimula sa isang asaran, minsan nagpipikunan, minsan nagkakagalitan, Yan nga, partner, pero talaga, away nag-umpisa. bati. Sa bawat araw daw na magkakasalubong sila ay nasanay na lamang silang batiin ang isa't isa gamit ang call sign na Hi Love. Sana all. Yan, Hi Love. Kahit hindi naman daw sila magkarelasyon. Dagdag pa ni Ana, 8 taon din daw itinagal ng panliligaw ni Frederick bago niya ibinigay ang kanyang matamis na yes. At dahil sa nakakakilig niyang pagbahagi ng kwento ng pag-ibig nila, inimbitahan natin siya ngayon at makakausap natin mula sa kabilang linya ng ating telepono. Ayan, magandang hapon sa iyo, Ana. Hello, Ana. Grabe yung pagkakaano. Ana. Ayan. Hello, Ana. Hana, hi. Hi po, magandang hapon po. Opo. Magandang hapon din po sa iyo, love, Ana. Ana. Hi, ma'am. Medyo mahina lang, ano? Ana, totoo po bang 8 taon ka nang niligawan ng iyong mister bago mo siya sinagot ng oo? Yes po, choppy po. Medyo choppy. Makilapit lang ng ng mikropono mo para mas maging malinaw at marami tayong mga tagapanood ang kiligin din sa kwento nyo ni Mister. Hello, Ana? Yes po. Okay na? Okay na po, ma'am. Okay. Ana, gaano katotoo po bang 8 taon kang niligawan ni Mister bago mo ibinigay ang iyong matamis na oo? Po? Ayun. So, medyo hindi tayo nagkakaintindihan. Ulitin ko lang. Ana, totoo po bang 8 taon kayong niligawan ni Mister bago mo siya sinagot? Ano po, 8 years po. Ayun. So, 8 years talaga bago siya sinagot ng kanyang mister. Sige, ayusin muna natin, partner, yung linya, kasi sayang, excited pa naman akong kiligin. Para mas maganda, partner, maunawaan at nang manonood kung bakit tumagal ng 8 years 8 years. Mahaba ba na yan, partner? Normally, 1 year, may 1 month nga, may 1 week nga, may isang araw eh. Partner, bibihira lang sa mga lalaki na tumatagal ng 8 years sa paghihintay sa kanilang loved ones. Meron akong kakilala, partner, 8 hours. Sila na agad. Magbilib ka kung merong 8 minutes at 8 seconds. Siguro wala pa naman na gano'n. Siguro pag-pogi. Oo, ang inaabangan ko, partner, ang yung love team. Love story. Maybe. Next time. Ang kwento ni Nomer Corporal. Ang aking love story, mga kabarangay. Ayan. Mga ka-action. Oo. Pero, partner, ikaw, kumusta? Bukas ay Valentine's Day na. Araw na ng mga puso. Ano ang preparasyon mo? At kanina, nagbigay rin ako ng mga bulaklak, especially sa ating mga ka-workmate na mga single. Kaya at least pala hindi maramdaman nila kaya na may pala nagmamahal hindi nakarating sa akin dahil hindi ako single. Oo, may asawa na. Pero it doesn't mean na meron kang asawa, dapat meron din na ibibigay ka dahil partner mo ako. Yes. Here sa At program. dun rin, partner, sa mga Narinig single. mo ba ako, partner? Dun rin. Gustong-gusto talaga ni partner na mabigyan. Hindi. Alam mo, partner, yung essence ng Valentine's Day, hindi yun sa pabunggahan, hindi yun sa flower, hindi yun sa chocolate, kung hindi yung tunay na pagpaparamdam mo ng pagmamahal sa iyong minamahal sa buhay. At yung mga single dyan, pwede nyo naman na i-date yung nanay nyo, yung ate nyo. Okay, balikan na natin, partner. Eto na si Ana. Excited na akong malaman yung love story niya eh. Ana, magandang hapon. Ana! Ayun, kumusta kayo ngayon ni Miss? Apo, kumusta kayo ngayon ni Mister? Okay naman po. Ayun, okay naman. Dapat okay na okay. Yan. Sabay ganyan, ha? Opo. So, nababanggit mo kanina na 8 years kang nilagawan ni Mister bago mo siya sinagot, tama? Opo. So, kailan kayo nagsimulang magsama ni Mister? Dito lang po, ma'am, sa Bicol din. Dito sa? Tuliw. Taga Tuliw ka, okay, dyan sa Malinaw. So ngayon, dyan kayo nagkakilala ni Mister.
Sa nagtatrabaho po, nung nagtatrabaho po ako. Nagtatrabaho ka? Ano yung dati mong trabaho? Sa kantin po, ma'am. Tindera. Ah, tindera ka sa kantin. So habang eto si Mister ay customer ninyo. Oo. Ayun. So habang ikaw ay tindera sa kantin, parang nagkakaroon na kayo ng kakiligan moments ni Mister. Parang. Opo. So pag bumibili si Mister ng kanin at ulam, yung serving mo ay hindi lang pang one serving, pang May dalawa dagdag na. partner. Tama? May libre pang sabaw. Binigay pa sa baw. Ayan. Okay. So, hindi naman nagre-reklamo yung may-ari ng kantin nyo na parang nalulugi sila dahil nalaman nila na sobra yung ibinibigay mong takal kay Mister. Hindi naman po. Oh, okay, so... Tanungin na lang, tanungin naman natin, partner, kung bakit umabot sa 8 years, ano ma'am yung naging reason behind kung bakit pinaabot mo ng 8 years bago mo ibigay yung matamis mong oo kay Mister? Ano po kasi, gusto ko yung talagang seryoso at saka yung malaman ko po yung totoong ugali. Ayan, yung anak partner. Oo. So, paano naman, ma'am, nakuha ni Mister yung matamis mong oo? Paano yung anong bagay Akala ko partner kung ano yung nakapagpakilig sa'yo? nakuha. Ikaw talaga partner? Akala ko kung ano yung nakuha ni Mister kay Mrs. Ugali niya talaga po. Na seryoso siya. Ano yung ma'am yung kadalasan na sinasabi sa'yo na nagpakilig sa'yo araw-araw habang bumibili siya sa kantin niyo, ma'am? Limot ko na po yan. Opo. Ngayon, ma'am, na matagal na kayo nagsama, ilan na po yung naging anak niyo, ma'am? 2 po. Okay. Ngayon, ma'am, na... Ito partner, may tatanungin lang ako kay Ma'am Ana, no? Ma'am Ana! Yes po, ma'am. Ano po ba meron itong asawa mo na wala sa mga dati mong manliligaw? Ay, wala po siya po talaga yung unang huli. First and last, partner. Ah! So siya yung unang lalaking minahal mo at huling mamahalin? Opo. Wow! Okay. Kamusta naman, Ma'am Ana, itong si Mister mo, ma'am, bilang asawa sa inyong bahay? Ano po yun, ma'am? Kamusta naman bilang Mister, itong asawa mo, ma'am? Okay naman po. Nagtatrabaho siya ngayon, ma'am? Opo, nag-technician po siya, ma'am. Okay. Ngayon na buwan ng puso, ano po ang mensahe mo kay Mister? Mag-ingat lagi siya sa pagmamaneho. Kasi po, nagsasaidan po siya mag-tricycle driver po. Oo. Ma'am Ana, kailan ba yung huling I love you mo kay Mister? Lagi naman po. Ayun! Laging nag-I love you si Ma'am Ana. Si Mister, lagi din bang nag-I love you sa'yo? Opo. Ayun. Ilang taon na kayong magkasama ni Mister? Ano na po? 10 years old. Okay, sa 10 years na yan, solid ba? Loyal si Mister? Or nagkaroon din kayo ng pag-aaway dahil nagselos-selos ka sa ibang babae? Meron naman pong pag-aaway, kung kayo magsiselos din. Yee! Mapag-usapan naman po. Ayun! Ma'am, ano po ang mensahe mo rin sa ating mga tagapakinig na kinikilig rin sa love story niyong dalawa? Ano po, ang masasabi ko lang, magbigayan po sila ng, tawag doon, yung respeto sa bawat isa. Okay, napaka-importante. So, ibig mong sabihin, yung respeto ang pangunahing ingredients ng pagmamahalan nyo ni Mister.
Yes po, ma'am. Okay. Nag-feedback kasi naka-on yung ano niya eh. Naka-on yung Facebook Live niya. Nanonood ka ngayon ng aming live? Ay, hindi po, ma'am. Okay. So, meron lang nag-feedback. Ang pinaka-importante niyan, partner, masaya. Etong si Ana at si Mister ngayong Valentine's At Day. kahit pa paano, meron ding kinilig sa ating mga Oo. viewers. Anong plano nyo ngayong Valentine's Day? Magdi-date ba kayo ni Mister? Hindi ko po alam, ma'am. Pero may pa-surprise si Mister sa'yo. Siguro. So, nag-expect ka? Kasi nagsabi siya kahapon kung anong araw na daw. Yeah! Yun! Anong araw na nga ba bukas? Bukas ay February 15. May plano pa kayong sundan? Yung anak nyo? Wala akong wala pa. Okay. So maraming salamat sa iyo, Ana, no? At hiling namin na maging memorable ang inyong Valentine's Day celebration bukas ng iyong mister. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong kwento. Salamat din po. At yan ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ng Ako Bicol.